Nandito po tayo ngayon dito sa kainan, dito sa Sapanya po. Merry Christmas po sa ating lahat. Saan man lugar dyan sa Pilipinas o sa ibang bansa, Merry Christmas po sa inyong lahat. Mag-isa po ako kasi hindi kami magkakasabay ng ating mga kasama. Nasa ibang sasakyan sila. Pero anyway, Merry Christmas sa inyong lahat. Hey. Merry Christmas po. Ayos lang kabayan. Sir, kumusta na po? Nandito ako sa concert. Dito sa Tanajib. Sa Tanajib? Esensya na po, naka-live po tayo. Meron akong kakilala. Ayan po kasama ko sa trabaho. Siyempre po, nasa YouTube po tayo sa live. Konting pan lang po. Ganito na po yung celebration namin sa Christmas dito. Kagagaling po ng trabaho. Kaya na sa aking pamilya, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sa aking mga kapag-anak, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sa lahat po namin mga subscribers, Merry Christmas po sa akin. At nawa tayo po lahat ay magkaroon po tayo ng masagana. Can you change to spicy? No problem? Okay. Yeah, okay sir, no problem. Eto na po, kakain po tayo. Merry Christmas po sa ating lahat. Konti lang po ng ating live. At God bless po sa inyong lahat. Nawa po ay magtagumpay po tayo. Thank you po. I-end up ko muna. Tapos tutuloy ko mamaya.